So dito mo sa among kuan guys, yung device o tawag siya temperature controller. So importante kayo siya, no, especially sa brooding stage. Kaya mo siya kuan control sa temperature sa brooder. So example kani, so first week, so set na siya sa required na temperature, so around 33 degrees Celsius to 35. So iset na to sa kaning button. So mo na siya pag-set sa mas ama off ang suga. So kaning pwede siya iset nito siya. Ano siya, button mo blink siya. Iset niyo up. So iset na to 35. Ano siya, kung so siya ma-turn off. So maagi ni siya actual nga temperature karon dari sa nasulod sa brooder house. So naani siya sensor. Ang sensor ani, so naa siya dapat diri sa tunga. Naani siya wire guys, connected ato. Diri lang. So mo siya dito diri sa tunga. Ari na siya tape mo na siya. Balik tani. So kaning may arrow down nga button, long press nyo. So kano saan siya mo turn on ang suga. So iset na to. So kani first week man siya, so 33. So siya na to i-set na to nig 33. So nag-blink siya, so pwede ito na lock on. Pag mo reach siya 33. Ano siya mo turn on ang suga sa brooder house. So, go down siya atong temperature. So kung mo reach siya 35, automatic na siya ma-off. So pakitaan ito mga ang sa ikuan. So ano saan siya ma-off. So akong gunitan lang ang sensor. So mainit mo lang ang sensor. Ma-detect man sa sensor ang heat sa atong lawas. So saka na siya temperature na pakita na kanina. Umabot siya 35, so ma-off na siya automatic kung gunitan ng sensor guys. So nisaka siya, di ba? Saka siya, paspas yung saka. Okay, gunitan man ako. Pato na maabot siya 35. Okay, maabot siya 35, automatic man siya ma-off. 34.3, 34.6. 4.7, 8. So 35, so na-off siya guys So ako nang buhian. So cool down pa siya. So mauto siya. So kung mo drop down sa 33, so 33 man itong giset. So mo drop down sa 33 ang temperature, kaning itong giset, so automatic siya ma-on sad. So mo importante kayo siya guys. Tungod ang atong mga piso, sensitive kayo niya sila temperature. So kamo if ganahan mo invest na ni, so ang link nasa comment section. Order naman guys. Salamat sa pagtanaw. Happy farming.